magpapa-verified ng contract. Isa siyang requirements pag uuwi ng Pinas. Hello. Okay na. Yan. Alin? Ba't naman nila palunan? Aran. Ayan, nalalayas na kami. Abret, be. Abret. Ayan. Dito kami. Papush na. Papush. Papush. Hindi, ilak din eh. Actually, nga sa kuwan. Ayan. Ready na kami. Ito na yung mga requirements sa loob ng envelope. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Babush. Ayan guys, dito na ako sa Polo, Dubai. Napahaba ng pila ko po ako magpapaan verification of contract. Dito na kami. Ayan, babush. Dami namin. Dito pa kami nag-iintay ng result. Ayan, tingnan mo haba ng pila. Ayan ang kapatid ko. Waiting na lang kaming dalawa. Next, OWA naman. Membership sa OWA. Ang aming pupuntahan. Next, tapos na kami sa Polo. Nandito na kami sa bahay ng aming friend. Ayan, relaxing na siya. Relaxing moment na. Ayan, nanonood ng movie. Parang nasa sinihan lang. Laki. Kain ang aming binisita. Ayan. Sa kanyang pakulo. Espesyal. Anong luto? Ayan. Espesyal na pagkaluto. At may baby dito. Ayan o. Cute yan. Cute yan. Eek! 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 Nakakatuwa naman o. Ayan, nandito kami sa international city pala. Nasanay na ako. Rashidia pala. Ayan mga guys, oh. Nandito kami sa Rashidia. Old friends, matagal na. Ngayon lang, parang na-quarantine ka. Ilang buwan na? Oo, ano? Mga 8 months siguro. Yung last na namin ni Emerson dun sa bago siya umuwi, di ba? Ayan. Ayan. Gusto niya magpakarga. Ayan. Oo, si LB. Siya ang dito, siya ang bida. Bida. Ayun rin yung bida, oh. Ayun yung bida. Gusto kumain, Kumain? Gusto niyang kumain, Iyak. Gutom. Gutom ako. Huwag ka nang gano'n, ha? What's ba? Sauce. Lagyan natin sa bawang. May video pa rin. Nakakahiya nga magtamot-tamot ko eh. Ayun. Ayan mo na. Tayo ang bida dito eh. Ay, salamat. Huwag maingay. Huwag maingay. Kaon na. Makakain din siya. Puro patatas. Hindi, gusto ko kasi maraming patatas. Dali. Gusto. Hindi makakatulog yan. Walang sasunod yung tawa. Grabe din yan tumawa. Tuwang-tuwa.
Ang libangan! Meow! Saka mama din. Ayun o. Laging may kailangan. Walang sound. Aray ka. Ayan o. Gusto talaga niya pupunta kay LB kanina. Tingnan mo. Sabi niya, lalaruin ako nito. Ay, naka. Pero tinitingnan na yung plastic bin. Take this as a challenge. It may actually be the best thing you ever happened to you. Di ba may dala tayong puto? Asan na? Ayaw nga, no? Mm. Ang hiram kami ng ballpen, may kapalit na ano. Bibili ka ng puto. Bili ka ng puto. Wala kami bumili ng puto. Kaya pala habang nakapilag, nakaano doon sa labas. Sabi ko, si ballpen, may ballpen kayo, ballpen. Oo. Ay, Diyos ka. Yan, ginabi na kami. Tanghalian to hapunan. Ayan. Kakain na kami. Ayan, ulam. Isda. At saka manok. Mataas to. Ayan, dito pa rin kami. Kanta-kanta pa rin kami. Buhay pa. Nakaligo na si Dudong ba?